it's me, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader Knows When Learning is the name of the game. At kung baka pa lang sa aking YouTube channel, pinutin mo na subscribe, like, and share button para mag-updated ka sa aming videos. And for this lecture video ay pagpapatuloy natin ang walang kamatayang Ibong Adarna, kung saan tayo ngayon ay nasa Kabanata 21 na. Ito ay may pamagat na bunga ng pinaghirapan. Kung saan sa Kabanata 20 ay bibigyan lamang ito ng balik-tanaw. Yan, papahapayawan lang natin ito na may pamagat na magpakailan pa man, dahil si Doña Leonora ay hindi kailanman ninais si Don Pedro, dahil ang kanyang hinahanap-hanap ay si Don Juan. At dito na rin natin nasabi na nagtataka na siya kung bakit hindi pa rin bumabalik ang lobo na kanyang inutusan na tulungan si Don Juan. At hindi pa ito bumabalik dahil ang lobo ay binaba lamang si Don Juan sa itaas ng balon. At dito nga ay natagpuan ni Don Juan ang Ibong Adarna, na kung saan pinayuhan siya nito na hanapin si Maria Blanca sa Reino de los Cristales. At dito na rin natin nalaman na nagsabi ng katotohanan ng Ibong Adarna kung ano talaga ang tunay na naganap nung siya ay pinakawala ni na Don Pedro at Don Diego. So dito, kahit anong gawin ni Don Pedro kay Doña Leonora ay hindi talaga siya nagustuhan ni Doña Leonora. At umalis na nga sa silid si Don Pedro na may sakit sa kanyang damdamin. Ayan, dahil nga hindi siya nagustuhan ng kanyang gusto. Ayan, so dito sa Kabanata 21, ang bunga ng pinaghirapan. Sa kabanata na ito, makikita natin ang pagpapatuloy ng paglalakbay ni Don Juan papunta sa Reino de los Cristales, kung saan sa Kabanata 19 ay nalaman natin na may nakasulubong siyang isang matandang sugat-sugat, kung saan ay naihambing natin ito sa dalawang klase ng lipunan, kung saan ang pagkain ng mga nakakaangat or kumpara sa pagkain ng matandang sugat-sugat. Ayun. So dito ay nagbigayan ng dalawang magkaibang magkaibang uri ng tao sa ating lipunan. Ayan, kung saan ay dapat ay pinakita dito na hindi dapat natin iniiwasan yung mga taong gano'n, at bagkus tayo ay nagtutulungan at nagbibigayan para sa isa't isa, dahil tayo rin lamang ang magtutulungan dito. So dito rin nasabi ng matanda bilang pasasalamat na humingi ng tulong sa ermitanyo, pero hindi lang doon natatapos, dahil meron pang may isa pang hiling ang matandang sugat-sugat na ipadala ang barong na kanyang dapat na ipapadala sa ermitanyo. Yun, dahil nga sugat-sugat ang matanda ay mahihirapan itong maglakbay patungo sa ermitanyo. O dun sa ikalawa nating ermitanyo. Dahil yung unang ermitanyo ay yun yung nagbigay ng diba? Yun yung nagbigay ng labaha, dayap, tsaka gintong tali. So dito naman yung ikalawang ermitanyo. Pagkatapos siya utusan ng matanda ay binigay niya ang barong sa ermitanyo. At dito ay nilarawan na ang ermitanyo ay mayroong napakahabang balbas na abot hanggang kanyang bewang. Ayan, hanggang sa kanyang bewang daw yung balbas ng ermitanyo. Kung saan ito ay ang isang tipikal na ermitanyo na ating alam. Mahaba at puti ang kanilang mga balbas. Pagkatapos nun, sinubukan na tulungan ng ermitanyo si Don Juan dahil sa barong na kanyang ipinadala. Yun. Dito masasabi natin na kapag tayo ay tumutulong ay yung tinulungan natin may hiya na hindi kabigyan ng kapalit. Parang yun yung pinaparating ng istorya nito. Tinawag ng ermitanyo ang mga hayop ng buong kabundukan ng Armenia, dahil ang ermitanyo ay may kakayahang kumausap sa mga hayop. Ayan, at tinanong nila kung alam ba nila kung saan ang patungo sa Reino de los Cristales. Sumagot ng mga hayop na hindi nila alam kung saan ang daan patungo dito. Ngunit sinabi lamang ng ikalawang ermitanyo na pumunta siya sa ikapitong bundok at hanapin uli ang isang matanda. So panibagong matanda uli ang kanyang hahanapin. Pumunta siya dito gamit ng isang olikornyo na pinadala ng ikalawang ermitanyo. Pagkadating nila sa bundok, nakita ni Don Juan ang matanda na may balbas na abot sa lupa. Ayun, so ito yata yung ikatlong ermitanyo. Nagulat din siya nang makatanggap siya ng barong mula kay Don Juan. So bilang kabayaran ng matanda or nung ikatlong ermitanyo kay Don Juan,
ay tutulungan na niya si Don Juan. Tinawag niya ang mga hayop at tinanong kung alam nila kung nasa ng Reino de los Cristales. Ang tanging nakakaalam lamang ay ang agila dahil kakapunta lang niya doon. Yon, so saktong-sakto yung agila. Yon, inutusan na ng matanda na ihatid ang agila si Don Juan sa kanyang pupuntahan. Sabi na agila na ibaba niya si Don Juan sa banyo ni Doña Maria. Ayan. Yun yung sabi ng agila na sa banyo ng Nina Doña Maria. So, ang sabi ng agila kay Don Juan na sa banyo ni Doña Maria siya ibababa pagkatapos. So, yun yung bunga ng pinaghirapan kung saan dahil sa pinagpasa-pasa nga ng mga matatanda at ermitanyo si Don Juan ay merong pa ring nakaabang na reward or isang magandang balita sa dulo ng kanyang pinaghirapan. Dumako naman tayo sa mga mahalagang saknong dito. Sa Kabanata 21, ang saknong 865, dito natin makikita na may connection ang matanda sa tinulungan ni Don Juan sa pagkain at ang ermitanyo dahil nga sa barong na kanilang pinadala. Saknong 879, dito nabigo si Don Juan dahil hindi siya natulungan ng ermitanyo o ikalawang ermitanyo. Dito rin makikita ang katangian ni Don Juan na hindi mapagpilit at kalmado at hindi niya pinilit ang ikalawang ermitanyo na ituro sa kanyang daan ng De los Cristales. Parang madali bang kausap si Don Juan. Saknong 881, dito na ibinigay ng ermitanyo ang isa pang paraan para makadating si Don Juan sa Reino de los Cristales. At ito nga ay ang sa pamamagitan ng olikornyo na dalhin si Don Juan sa susunod pang matanda. Saknong 889, dito pinakita ni Don Juan sa matanda ang barong na pinabibigay ng ermitanyo. Ito rin ang susi kung paano tutulungan ng matanda si Don Juan upang makarating sa Reino de los Cristales. Ayun, sa saknong 921, sinasabi dito na kakapunta at alam ng agila kung nasa ng Reino de los Cristales. Ito na siguro ang paraan kung paano makakarating si Don Juan doon. At ito nga ang dahilan kung bakit nakarating si Don Juan sa Reino de los Cristales at sa banyo ng Maria Blanca siya ibinaba ng agila. So, saknong 923, dito na makikita na makakarating na si Don Juan sa kanyang nais na patutunguhan. So, ano kaya ang mga kaganapan mula sa susunod na kabanata kung saan si Don Juan ay nasa banyo ni Maria Blanca?